Tuloy-tuloy raw ang pinaigting ng operasyon ng Philippine National Police o PNP laban sa mga transit at storage hub na ginagamit sa iligal na kalakalan ng sigarilyo. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na pabalik-balik ang smuggling activities sa ilang lugar sa bansa, partikular sa mga bahagi ng Central Luzon at Mindanao, kaya kinakailangang bantayan at sugpuin ang galaw ng mga smuggler. Binigyang diin ng PNP na bilyong-bilyong piso sa buwis ang nawawala sa pamahalaan dahil sa kontrabando. Kaya target ding panagutin hindi lang ang mga runner at tagapangasiwa ng bodega, kundi lalo na ang mga financier at utak ng operasyon. Ang direktiba ay kasunod ng magkakahiwalay ng operasyon kamakailan na nagresulta sa pagkakasamsam ng mahigit 100 milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo sa Bulacan at Davao del Sur. Ayon kay Nartates, ipinapakita ng mga nasabat na pekeng produkto ang lawak ng iligal na kalakalan at ang malaking papel ng mga financiers sa likod nito. Naroon nang nagsagawa ng inspeksyon ng PNP sa sinalaki na iligal na pabrika ng sigarilyo sa Mexico, Pampanga, kung saan nasamsam ang tinatayang 400 million pesos na halaga ng tobacco products. Mula Disyembre ng nakaraang taon, aabot sa tinatayang 10 bilyong pisong halaga ng undocumented na sigarilyo, mga kagamitan at makinarya ang nasamsam sa iba't ibang bodega at iligal na pagawaan sa Malabon, Batangas at Pampanga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na lumago ng 3.1% ang sektor ng pagsasaka noong 2025. Ito raw ang pinakamabilis sa pag-unlad sa nakalipas sa 8 taon sa kabila ng maraming bagyo na nalasa at peste sa mga pananim. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, unti-unti nang bumabangon ng agrikultura matapos ang ilang taon ng pabago-bagong ani at produksyon. Matatandaan ng 2017, umabot sa 4.2% ng paglago, ngunit sinundan nito ng pagbaba dahil sa masamang panahon, sakit ng mga hayop at peste sa mga pananim. At nito ang 2025, muling nagtala ang agrikultura ng positibong pag-angat. Pangunahin umanong nagtulak sa paglago ang mas mataas na ani ng mga pananim. Tumaas ng 3.5% ang produksyon ng palay at 3.4% naman sa mais. Natatangi rin daw ang naitala ng pag-angat ng sugar industry sa 56%, bunsod ang record production noong 2025. Nagtala rin ng double-digit growth ang kape at kakao, hatid ng tumataas sa demand at mas maayos sa pagtatanim. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr., ipinapakita ng mga datos sa epektibo ang mga programa ng kagawaran at nakikita rin nila kung ano pa ang mga dapat pang pagbutihin. Patuloy din umano nilang inaayos at pinapahusay ang mga programa upang madaliin ang investment sa mas pinag-isipan, client-resilient at mas produktibong agrikultura. Para sa 2026, sinaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang karagdagang pondo para sa farm-to-market roads, cold storage facilities at drying systems upang mabawasan ang post-harvest losses at mahaba ang gastos sa logistics. Naglaan din ng pondo para sa pagkontrol sa avian influenza at African swine fever, gayon din ang tulong pinansyal para sa mga magsasaka at mangingisda. Inaasahan ding magbibigay ng dagdag resigla sa sektor ang mga bagong batas na nagpalawak ng pondo para sa animal industry development at rice industry competitiveness. Bagamat maliit pa rin ang ambag ng agrikultura kumpara sa services sector, may malaki raw itong epekto sa ekonomiya. Ang mataas sa produksyon sa bukid ay tumutulong sa pagtaas ng kita sa kanayunan, pagpigil sa mabilis sa pagtaas ng presyo ng pagkain at pagpapatatag ng supply sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ipinakita ni Mexico Mayor Rodin Gonzales ang mga dokumentong hawak ng lokal na pamahalaan kaugnay ng Samyang Global Corporation. Ang kumpanyang lesser o nagparenta ng lupa kinatatayuan ng pabrikang nilid ng mga otoridad kamakailan dahil sa umano'y illegal manufacturing ng sigarilyo sa barangay Panipuan. Ayon sa alkalde, ang permit na inilabas ng LGU sa Samyang ay may deklaradong nature of business na wholesale, kabilang ng importation of products at hindi manufacturing ng sigarilyo. Anya,
mula 2008 hanggang 2025. Regular na nakakuha ng permit ang naturang kumpanya. Batay sa impormasyong isinumite nito sa LGU, ipinakita ni Gonzales ang inspection report ng Bureau of Fire Protection noong October 2025, kung saan lumalabas na sa isinagawang site inspection ay wala pang nakita kontrabando o indikasyon ng illegal na operasyon sa nasabing lugar. Nilinaw ng alkalde na bukas ang LGU sa anumang investigasyon, lalo na kung itutulak ng Department of the Interior and Local Government ang pag-usisa sa accountability ng lokal na pamahalaan, kaugnay ng kontrobersyal na kaso ng illegal na paggawa ng sigarilyo. Anya, handa silang makipagtulungan upang malinawan ang issue at matukoy ang mga dapat managot. Samantala, nilinaw ni Atty. Ched Dairit, legal officer ng Mexico LGU, ang legal na batayan ng lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng warehouse inspection na matatagpuan sa industrial park na kanilang pinuntahan. Ayon kay Dairit, nakasaad sa Local Government Code of 1991 ang tinatawag na General Welfare Clause na nagbibigay kapangyarihan sa mga local government na magsagawa ng pagsusuri kaugnay ng kaligtasan, sanitation, at pagsunod sa environmental laws upang maprotektahan ang kapakanan ng publiko. Dagdag pa ng abogado, sa usapin ng resistance, kapag tumanggi makipag-ugnayan o ipakita ang aktual na operasyon ng isang warehouse, maaari umanong maglabas ang LGU ng cease and desist order alinsunod sa kanilang police power. Legal matters naman ho dito sa ating mga ginagawa. Attorney, paano natin naipapaunawa sa stakeholder na itong ginagawa ho ninyo kasi sa usapin ho nitong challenge napakahirap magsagawa ng inspection lalo na sa mga law enforcer natin. Hanggang perimeter lang kayo, hindi kayo pwede pumasok. Hanapan ng search warrant. Kayo po, paano ho ninyo napag-usapan itong usapin ho ng pagbuo ng task force at ma-execute itong ganitong inspection na hindi ho kayo natin-technical sa legal? Yun nga po eh. So, depende po sa yung mga business owners na to voluntary na pakita kung wala naman silang illegal na ginagawa. So, kung walang illegal na ginagawa, pwede naman pakita. Di ba? Mas maganda namin ganun. Otherwise, kung ayaw nila, siyempre, they have that legal right. Pero meron din kami mga yung may karapatan ng munisipyo to tingnan yung mga ginagawa nila, like for example, yung General Welfare Act clause, as well as yung business permit, mayor's permit, para lang matignan if talagang tama yung ginagawa nila. So that's the thing na dapat magamit namin para naman tingnan kung legal or not legal. Legal or illegal ang ginagawa. Sakaling may resistance, anong yung ginagawa nun? Siyempre, magkaano kami ng cease and desist or for example, mag-explain bakit ayaw naman. Diba? So they have that due process na to explain bakit ayaw nila and then let's see if may basis o wala. So hindi naman na kagad-agad na arbitrary na agad-agad pupunta kami. Binibigyan na namin na also ng karapatan sila na to explain bakit ayaw nilang pakita, inspect ang mga premises nila. Tumalima ang Barangay Dolores at Barangay San Pedro sa City of San Fernando, Pampanga sa Memorandum Circular na inilabas ng Department of the Interior and Local Government o DILG kaugnay ng anti-EPOL policy. Kaugnay niyan, inalis ang mga pangalan, initials, larawan, at iba pang personal na pagkakakilanlan ng mga opisyal sa mga sasakyang gamit ng barangay, mga karatula, at proyektong pinondohan ng pamahalaan. Layon ng anti-EPOL policy ng DILG na siguruhin ang lahat ng government-funded projects ay para sa kapakanan ng publiko at hindi ginagamit bilang paraan ng pansarili o politikal na pagpapakilala ng sinumang opisyal. Isel Fernando, CLTV 36 News. Nagsagawa ng serye ng magkasanib na air exercises ang Philippine Air Force o PAF at United States Pacific Air Forces o PACAF sa iba't ibang bahagi ng Luzon mula February 2 hanggang 6.
Layon naman ng bilateral engagement na palakasin ng interoperability o kayahang mag-operate ng magkatuwang ng pwersa ng Pilipinas at US. Sinabi ni PAC spokesperson Colonel Maria Cristina Basco na nagsagawa ang PAC at PACAF units ng bilateral bomber air patrol at live drop exercise mula sa iba't ibang lokasyon. Kabilang rito ang Colonel Ernesto Robina Air Base sa Tarlac City, gayon din sa himpapawid ng West Philippine Sea, partikular sa Luzon Strait. Nagbigay rin ng suporta sa mga aktibidad ng US Special Operations Command Pacific at Marine Corps Forces Pacific. Unang isinagawa ng February 2 ang live drop exercise na kinawilangan ng dalawang PAF FA-50PH fighter jets at dalawang US PACAF B-52 bomber aircraft. Sinundan nito ng air defense scenario noong February 4 na nakatuon sa Airspace Coordination, Command and Control Integration at Joint Operational Response sa ipapawid ng West Philippine Sea. Formal na nagtapos ang mga pagsasanay noong February 6 sa pamamagitan ng Joint Bomber Air Patrol sa West Philippine Sea at Luzon Strait. Ayon kay Basco, patunay ang training sa pinagsamang mission planning, maayos sa airspace coordination, at mataas na antas ang operational readiness ng PAF, PACAF, at ibang support forces ng US. Bukod dito, mas kinahusay pa ng mga kapagsanay ang strategic cooperation ng dalawang bansa sa pamamagitan ng makatotohanan ng joint training environment. Sa tulong ng joint exercise at multi-domain support, patuloy na pinatitibay ng PAC ang kakayahang ipagtanggol ang national airspace at teritoryo ng Pilipinas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dalawang public high school sa Aurora ang nakatanggap ng Smart Greenhouse Facility mula sa Department of Science and Technology o DOST. Layunin ng proyekto, napalakasin ang kaalaman ng mga estudyante sa makakawang agrikultura at suportahan ng food security education sa lalawigan. Itinayo ang mga pasilidad sa Kasigura National High School at Maria Aurora National High School bilang pangunahing hub para sa seedling production. Mula rito, magsusupply ng kalidad mula sa dalawang benepisyaryong paaralan para sa kanilang school gardening at agricultural learning activities. Ayon sa DOST Aurora, ang teknolohiya sa loob ng greenhouse ay nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na produksyon kahit magbabago sa klima. Paraan din ito upang magkaroon ng praktikal na pagsasanay ng mga estudyante sa plant biology, environmental control, at sustainable farming methods. Kasama rito ang pag-monitor ng temperatura at humidity, wastong paggamit ng tubig at nutrients, at paggamit ng basic monitoring systems para sa mas efficient pamamahala ng taniman. Bawat greenhouse ay may sukat na 6 by 10 meters at kumpleto sa UV-protected film, shade nets, sanitation areas, automated climate water systems, at multi-level racks para sa seedling trays. May kasama ring starter kits tulad ng trays, coco peat, nutrient solutions, at vegetable seeds upang masiguro ang tuloy-tuloy na produksyon at pagkatuto. Bukod sa pagsasanay ng mga estudyante, inaasahan ng DOST na magiging dagdag na pagkakakitaan ng mga paaralan ng proyekto sa pamamagitan ng pagbebenta ng punla o labis na sa lokal na merkado habang pinalawak ang paggamit sa science-driven agriculture sa komunidad. Raymond Masoy, CLTV 36 News. Hindi lang reunion, kundi pagtitibay ng ugnayan at pagkakaisa ang naging diwa ng 101st Grand Alumni Homecoming ng St. Scholastica's Academy o SSA Pampanga na ginanap nitong Sabado, February 7. Masayang nagsama-sama ang mga kulasa mula sa iba't ibang batch para i-celebrate ang kanilang alma mater sa okasyong may temang SSA 101, Together as One. Ayon sa mga organizer, bagamat hindi naging madali ang paghahanda, lalo't kasunod ito ng makasaysayang 100-year celebration noong nakaraang taon, napagtagumpayan pa rin nila ito. Yung una,
parang feeling namin, ang bigat ng naatang na responsibility sa amin. Because from 100 years, we are now celebrating 101st. Last year was so big eh. So sabi namin this time, paano kaya tayo? Pero because of the teamwork and because our team is SSC 101, together as one! Isa rin sa naging highlight ng selebrasyon ang pagkilala sa mga natatanging alumni sa pamamagitan ng Gawad Husay at Saysay Award na iginawad sa mga kulasa na may makabuluhang kontribusyon sa kani-kanilang larangan at sa lipunan. Kabilang sa mga pinarangalan ngayong taon, si Lizette Laos Velasco, President at CEO ng Laos Group of Companies na kinilala dahil sa kanyang dedikasyon at tagumpay sa propesyon at serbisyo sa komunidad. I think this is the best award I could ever receive from your elementary and high school, right? So, parang bittersweet, diba? Because so much nostalgia. And then, you know, in late 90s, I graduated, and now I'm back, and now people recognize the efforts we've done coming out of St. Scholastica here in Pampanga. I'm just so proud and happy. Para kay Velasco, malaking bahagi ng kanyang personal at professional growth ang mga aral na natutunan niya sa SSA Pampanga, lalo na ang values na itinuro ng mga sisters at guro na patuloy niyang isinasabuhay. Diba? So sometimes, you know, growing up, we think that the rules and the policies that are given by schools and what the sisters and teachers are teaching us, kala natin they are restricting us, no? But what we don't know is that they're teaching us values that we will take out and take in our lives forever, and we carry those values as we go through life. So, malaking influensya sa akin ang aking mga batchmates, kaklase, mga kaibigan. Of course, but the teachers, the manongs, the manangs, as well of course the sisters, our principals. So, marami silang may tulong. Nag-iwan din siya ng mensahe para sa kasalukuyang mga estudyante ng SSA Pampanga na patuloy pang nangangarap at hinahasa ang kanilang kakayahan sa paaralan. Sa mga kabataan, skolastikan, congratulations una sa lahat. And please, take in all the learnings that you have and, you know, just enjoy the ride. And who knows where you will be a decade, 2 decades, 3 decades from now. So, enjoy nyo lang lahat. Samantala, ayon kay Sister Mary Jan Mananzan, OSB Directress ng SSA Pampanga, mahalaga ang alumni homecoming dahil pagkakataon ito upang muling balikan ang pinagmulan at maibahagi ang naging papel ng bawat alumni sa lipunan. Sa lahat po ng eskwelahan, napaka-importante na may isang araw na babalik sa bahay. So to say, ang mga nag-aaral. Kasi siyempre, alam mo, napaka-masayang day, kasi yung mga, halimbawa, yung 50 years na nag-graduate, imagine kung saan sila sa buong mundo. Hindi ba napakaganda na bumabalik sila, tapos nagkikwentuhan kung anong nangyari sa mga buhay-buhay nila, anong mga contribution nila sa society, ano ang naging, anong mga papel nila sa lipunan, sa pagiging administrator, doktora, kung ano man yan, no? So, napaka-importante na mayroong isang araw na babalik sila para magkwentuhan kung anong nangyari sa buhay nila. Dagdag pa niya, aktibo ang Alumni Association sa pagsuporta sa mga proyekto at programa ng paaralan, kabilang ang scholarships at ilang infrastructure projects para sa mga estudyante. Napaka-active ng mga alumni namin. Meron silang scholarship program na yung mga bata na hindi makapag-aral ng walang tuition. Oo, talagang ang interest nila sa school ay napakahusay. Kaya tuwan-tuwa ako dito. Kasi both yung Parents Teachers Association namin at saka yung Alumni Association, napaka-active nila. Talagang nakikisali sila sa mga anong nangyayari sa eskwelahan.
Bukod sa homecoming, patuloy rin ng St. Scholastica's Academy Pampanga sa pagsasagawa ng mga programang nagbibigay halaga sa kasaysayan at paghubog ng kamalayan ng mga kabataan. Kaugnay nito, inaanyayahan din ng pamunuan ng paaralan ang publiko at mga alumni na makiisa sa kanilang darating na paggunita ng EDSA People Power Revolution sa February 24, alas 2 ng hapon. Inaanyayahan namin po kayong lahat, makisali po kayo sa aming EDSA at 40. People's Power Against Corruption. Sa paggunita ng 101st Grand Alumni Homecoming, muling nabigyang halaga ang matibay na ugnayan ng paaralan at ng mga alumni sa paghubog ng mas makabuluhang kinabukasan. Kasama si Angel Francisco, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Malago, Biasa, Matinyas. Ganito mailalarawan ng 20 dilag na sumabak sa Reina de Bacolor 2026. Matapos ang ilang buwan ng puspusang pagsasanay, dumating na ang pinakahihintay na gabi, ang Grand Coronation Night, na isa sa mga tampok na aktibidad sa selebrasyon ng 450th founding anniversary ng Villa de Bacolor. Nitong Sabado, February 7, formal nang kinoronahan ng bagong reyna ng Bacolor sa isang gabing puno ng kulay, ganda, at inspirasyon. Unang nasilayan ng mga kandidata sa isang makulay at mada-festival na production number na sumasalamin sa kultura, kasaysayan, at diwa ng Bacolor. Sumunod ang swimsuit competition, kung saan buong kumbiyansang ipinamalas ng mga dalaga ang kanilang tindig, lakas ng loob, at likas na ganda. Mas lalong nagningning ang stage sa evening gown competition. Dito nasilayan ang elegante at marikit na pagdadala ng mga kandidata sa mga kasuotang likha na mahuhusay ng fashion designer. Matapos ang 3 pangunahing bahagi ng kompetisyon, inanunsyo na ang top 10 finalists. We're gonna proceed now to the announcement of our top 10 semi-finalists. Balas, San Vicente, San Antonio, Barolo, Concepcion, Potrero, Santa Ines, Talba, Magliman, Cabanatuan. Hinarap ng top 10 ang question and answer portion, kung saan narinig ang kani-kanilang pananaw at paninindigan sa iba't ibang issue. Mula rito, napili ang top 5 finalists. Pasok ang Barangay Talba, Magliman, Cabanatuan, Santa Ines at Concepcion. Sa final Q&A, tinanong ang 5 natitirang kandidata tungkol sa mga hamon na kinahaharap ng kababaihan at kung paano sila, bilang Reyna de Bacolor 2026, makatutulong sa paglikha ng ligtas na espasyo para sa kababaihan sa buong mundo. At sa huli, itinanghal na Reyna de Bacolor 2026 ang kinatawan ng Barangay Cabanatuan na si Charlize Garcia, matapos humanga ang mga hurado sa kanyang makabuluhan at makahulugang sagot. The one significant challenge that women are facing right now is a lack of women empowerment, where women are caged into the standard or stigma set by the society. But we women are more than that. And if I were to win Reyna de Bacolor, or with or without the crown, I'll use my platform per purpose. I'll use it as a platform for women empowerment, because I believe that when women are empowered, we're not just giving them a platform, but we are giving them the confidence to climb the ladder of opportunities and endless possibilities. And with that, let us all
let us all aim for women empowerment because when women rise, societies thrive. Thank you. Samantala, ginawaran bilang embahadora de turismo ang pambato ng Barangay Magliman na si Gian V. Tug. Habang embahadora de karidad naman si Kyla May Regala mula Barangay Talba. Nakuha naman ng kinatawan ng Barangay Santa Ines na si Paula Crisha Salazar ang titulong third runner-up. Habang fourth runner-up naman si Aleli Stephanie Tulao mula Barangay Concepcion. Sa gitna ng patimpalak, nagpaabot ng isang makabuluhang mensahe si Mayor Eduardo D. Mandatu bilang suporta sa kababaihan at sa patuloy na pag-unlad ng bayan ng Bacolor. Ang kagandahan, hindi lamang yan nakukita sa pisikal na anyo, kundi para sa akin, ang tunay na kagandahan ay nagagawa ng isang tao kung ano ang nagawa niya sa kanyang kapwa-tao. But tonight is a beauty contest. Ang gabi ito ay pagpili ng pinakamaganda, pinakamatalino na dalaga dito sa Villa de Bacolor. Sa mga Reynas, congratulations sa inyo lahat. Ang pagsama ninyo, ang pag-represent ninyo sa inyong barangay, talaga naman yung dedication, your concern, your representation, your bravery to represent your barangay is truly amazing. At yan po ang ating Chika Express. Ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News. May mga balita naman Pagkakaroon ng additional Sunod po tayo sa mga kwenta. session ang Ang makatagpo ng isang taong magmamahal sa iyo hanggang sa huling dapit hapon ng iyong buhay, na pangarap ng karamihan, ay muling pinatunayan ng mag-asawang sina Abrilo Jose Magtubo Etorsita at Erlinda Katibu Sikat mula Mabalacat City nang sila'y mag-isang dibdib nitong February 6. Sa kabila ng malubhang karamdaman, hindi naging hadlang ang pagkakaratay ni Abrilo sa ospital para matupad ang pangarap niyang makapiling at mapakasalan ng babaeng matagal na niyang minamahal. Ang silid nila sa ospital, pansamantalang naging banal na lugar ng kanilang sumpaan. Buong tapang at pagmamahal na binigkas ni Abrilo ang kanyang I do, habang hawak ang kamay ng kanyang pinakamamahal na si Erlinda. Sa harap ng mga saksi, higit ang kanilang pagmamahal kaysa sakit at takot, at pinatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa tibay ng puso at pangakong mananatili hanggang sa huling sandali. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. May mga balita naman pagkakaroon ng additional Sunod po tayo sa mga kwenta. session ang Sa Pampanga, may kasabihan. Basta lutong kapampangan, manyaman. At yan ang pinatunayan ng 12 Bacoloreño nang magpasiklaban sila sa Cook-Off Challenge 2026 Carinderia Edition na ginanap nitong February 6 sa Bacolor Municipal Ground. Parte ito ng selebrasyon ng 450th founding anniversary ng Villa de Bacolor. Tampok sa patimpalak ang mga paboritong lutong ulam sa karinderya tulad ng asado, sisig, titad at adobo. Sinuri ng mga mangurado, hindi lang ang lasa, kundi pati ang presentation, diskarte, at teamwork ng bawat kupunan. Pero hindi lang ito sa ping pagkain. Binibigyan din ito ang lokal na kultura at pagkakaisa ng Balin Bacolod. Ayon kay Mayor Ding Mandatu, layon ng taunang cook-off na mapreserba at maipasa sa nakababatang henerasyon ang lutong kapampangan. Taon-taon ginagawa natin ito last year, interbarangay, cook-off competition. Ngayon, interkarinderya.
competition para malaman naman natin. Alam naman natin taga-Bacoor, masarap magluto. Para yan, mamanapan natin mga kabataan, malaman nila kung paano talaga magluto, yung tunay na lutong Bacolod at manyamang lutong Kapampangan. Pabalutan ng kailangan na kailangan abado yung karera ng labas kaya pamagluto. Samantala, binanggit naman ni Tourism Officer Bong San Pedro na malaki ang naitutulong ng ganitong uri ng programa sa pagpapanatili ng reputasyon ng Bacolor bilang isa sa mga sentrong pangkulinarya sa lalawigan. Well, unang-una, napatunayan natin that Bacolor is still an ideal culinary hub in the province of Pampanga. Dahil bago na lahat, maghanap ka ng pasasarap na kainan, ito ay nasa Bacolor. So, ito ginadar natin uli para patunayan natin na hanggang ngayon, yung traditional na pagluluto ay ginagawa pa rin natin sa bayan ng Bacolor. Especially in the aspect of tourism and cultural preservation. Para naman sa hurado na si Martin Tenten Borromeo na isa ring Kapampangan advocate, mahalaga ang ganitong aktibidad sa pagsulong ng pagkakakilala ng Pampanga bilang kilalang destinasyon ng pagkain. This is very important kasi as undubbed the culinary capital, even though hindi pa naman for sure, hopefully sooner, this is one of the event na dapat naging considered talaga ng isang bayan at not lang po lalawigan, which is nangyayari naman both on private and government sectors. Kasi alam natin din Pampanga is food. So this kind of competitions are a must. At matapos suriin ng mga putahe, kinilala na rin ng mga nagwagi sa bawat kategorya. Kampiyon sa asado, ang Jen Carinderia, habang Mercado Carinderia naman ang nanguna sa adobo. Namayagpag ang Juvis Eatery sa sisig category at nasungkit ng Joy Faith Eatery ang tintad category. Bukod dito, itinanghal din silang overall champion para sa pinakamasarap at pinakamataas na kabuuang marka sa buong Cook-Off Challenge 2026. Mula sa tradisyonal na adobo hanggang sa kakaibang twist ng sisig, ipinakita ng mga kalahok na sa bayan ng Bacolor, hindi lang masarap ang pagkain. Simbolo rin ito ng kanilang pagmamahal sa kultura at pagkakaisa ng komunidad. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. And I am sales executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulo niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 millimeter na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton and then naka-anti-rust na po siya, bed liner. Tapos perfect po siya pang business and pang-camping na din po at the same time. Meron din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter.
Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya. And then meron siyang dalawang speaker, dito po, tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po, naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5 seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio, meron siyang radio, meron siyang media. Tapos meron din siyang mga car setting na yung ating mga different color ng ambient light na. Meron siyang blue, green, kung mapapansin mo, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth, and then naka-USB din po siya. And then dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then meron po siyang 2 modes, and then meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So meron po siyang tour bag dito po sa driver seat po, kabilaan po, and then naka-leather na din po siya. So nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po, and then yung mga speaker niya din po, 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment 58K for in-house financing and meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede niyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolod, Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolod, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8570. And pwede din po akong puntahan dito and look for me, Nika po. Dahil sa Laos Auto Group, kaya-kaya sa Photon.